Nahirapan akong buksan. Wow, ang ganda! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, so guys, na-miss nyo ba ako? Matagal din ako hindi nakapag-vlog. So ngayon guys, mag-unboxing tayo. Pero before that, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe na rin guys. Pakitap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking YouTube channel. So, ayun na nga guys, mag-unboxing tayo. And itong i-unboxing natin guys, binili ko to siya sa Shopee. Kasi, at ang pinampili ko nito guys, hindi po ito sponsor, hindi po to bigay. But, nakabili ako nito guys bilang souvenir at remembrance dahil nakasahod na po ako sa YouTube. Hindi man siya ganun kalaki kasi nawalan ako ng gana nung nakaraang ilang buwan dahil sa mga personal issues and problems, pero thankful pa rin ako kasi sumahod pa rin ako. So abangan nyo yan guys sa aking mga upcoming vlogs kung magkano ang aking first sahod sa YouTube. Kaya naman nag-isip talaga ako kung ano yung pwede kong bilhin. Kaya naman kailangan ko kasi talaga ng internet kasi wala kaming wifi dito. So nag-order ako ng PLDT Home Prepaid Wi-Fi. So, tadaan! Ito na guys. So, katas po ito ng YouTube, no? Ayan. So, ngayon mag-unboxing tayo guys. And then i-set up natin kung gagana ba siya and at the same time kung malakas ba yung internet niya. Okay guys? So, bubuksan na natin. O, oh, diba? Ganda. Ang ganda guys. Naka-bubble wrap pa talaga siya, oh. Ang cute niya guys. Yehey! Meron na kaming wifi dito sa bahay. Tada! Ayan siya guys. O, diba? Ang ganda niya guys. Ayan. Powered by Smart LTE. Dahil smart ako. Charot. Kasi yung kulay nito guys, dalawa yung variation niya doon. So, ang black and white, pero ang in-order ko guys is kulay white. So, bubuksan natin guys. Ayan siya guys, oh. Ang nakalagay dito, PLDT Wi-Fi, family size, prepaid internet. Ayan. So, nabili ko pala to guys sa online sa halagang 995. Naka-sale siya guys. Pero, nagkaroon pa ako ng discount na 10%. Kaya ang nabayaran ko is 900. O, diba? Sulit na sulit guys. Ito kasi internet na to guys. Itong PLDT Home Prepaid Wi-Fi na to. Kailangan mo rin siyang ludan. So, kapag hindi mo siya niluludan, wala ka rin internet. Pero, malaki yung matitipid mo nito kasi kumbaga kung 2 or 3 kayo sa isang bahay tapos araw-araw kayo naglo-load, di ba? Mas mainam na kukuha na lang kayo ng ganito, mas malakas pa yung internet nyo. Ayan. So naka-sealed talaga siya guys, oh. Ganda.
Wow! Ang ganda! Oh, ang ganda! Ang cute niya. PLDT Home. Ayan. Tingnan natin kung ano kasama niya sa loob, no? Wow! Ito siya, guys, oh. Ang cute niya, guys. Andito sa likod, nakalagay yung power niya. Ito. WPS. Ayan. Ayan. At saka itong dalawa is for the LAN. LAN 1 and LAN 2. Ginagamit. So, meron din siyang SIM card. Ayan. Pero, naka-built-in na yung SIM card nito, guys. Nandito na siya sa loob. Nakalagay. At nandito rin na sa SIM card na to nakalagay yung ayan, yung number niya. So, ito yung gagamitin natin para mag-load. Ito yung para sa power niya. So, ito yung parang parang adapter. And this one, ayun. Ito, guys, para ito dito. Ayan, para dito. Ito yung isa. And yung may warranty certificate siya, guys. Ayan, nakalagay. And then yung PLDT Wi-Fi na manual. Ayan, kung paano siya isi-set up at gagamitin. Ayan siya, guys. Ngayon, isi-set up natin siya. Kasi meron kasi itong guys free na 10 gigabytes internet, good for 7 days. Diba? Isi-set up na natin siya. Ayan. Tadang! Ayan, guys, nag-uno siya. Ito yung steps kung paano siya mag-set up ng PLDT Home Wi-Fi. Number 1, set up your modem. Ayan, naka-set up na siya, no? Ito na. Step 2, connect your home Wi-Fi network. Connect to your PLDT Home Wi-Fi network using the default password Wi-Fi key. So, nandito pala ang password, guys. Ayan, nandito pala. Ayan, so nandito yung password. Okay, so kukunik na natin, guys, no, yung ating cellphone sa internet. Tingnan natin kung gumagana ba siya. Ayan, nakakunik na siya, guys. As you can see, nakakunik na siya. Guys, nakaka-YouTube siya, oh. Tingnan nyo, nakaka-YouTube. Malakas siya, guys. Tingnan nyo, oh. Ayan. So, next naman, sa step 3 tayo, guys. Open browser and go to pldtwifisettings.net. Ayan, palitan natin yung password, guys, kasi napakadali lang yan. So, ayan, guys, sa step 3 na ako, no. So, papalitan ko yung password. Kasi yung password, guys, ang bilis lang talaga niyang, ma-hack. So, kailangan natin palitan. So, magla-login ka lang sa pldtwifisettings.net. Ayan. So, i-enter mo lang yung dito, yung password. Tapos, sa-sign in mo. Ayan. So, ito yung makikita mo, guys. Ayan. Yan yung makikita mo kapag kabubuksan mo na para magpalit ka ng password. Enter new password, confirm new password, and then change Wi-Fi password, confirm new password. Ayan. So, ayan, guys, no, napalitan ko na ng Wi-Fi name at saka password yung aming PLDT Home Prepaid Wi-Fi. Ayan. So, yun lang, guys. Ganun lang kadali. And then yung step 4, download the My PLDT Smart App. Install the PLDT Smart App on your phone to help you manage your home Wi-Fi account. Ayan. So, nakalagay din dito, guys, kung paano ka maglo-load. Ayan. Pwede sa PLDT Smart and Sun Stores, Sari-Sari Stores, Convenience Stores, Telco Tianggi, PayMaya, and sa GrabPay. Ito lahat, guys, sa manual na to. Kaya kung bibili kayo ng internet wifi na home prepaid, huwag yung walain yung manual. So I am so happy, no? Kasi finally meron na kaming internet dito sa bahay. Malakas din siya, guys. So for now, libre kami ng 10 gigabytes na internet, good for 7 days. Ayan. Thank you so much. So, that's it for today's vlog. Ayan, sana nagustuhan nyo, guys. At kung balak nyo bumili ng ganito, madali lang siya, guys, no? Available siya sa Lazada stores and Shopee stores. And also, guys, very reliable. And yun, fast yung internet connection. Sana magtuloy-tuloy. Ayan. And also, guys,
don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, Guwapang Bisaya. Basta Bisaya, guwapa, ayan. So for more videos guys, you can visit my YouTube channel, ayan. So see you again guys for my next vlog. Bye-bye! Thank you!